Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong araw ng Martes, February 18. Nakaw na sasakyan na naglalaman ng branded gadgets na sabat ng otoridad. Involvement ng mga magulang sa pag-aaral at iba pang aspeto ng buhay ng kanilang mga anak ay sinusulong ng DepEd SDO Pampanga. Civic leader na si Abong Tayag pumanaw na sa edad na 75. Onic PH, kampiyon sa ESL MLBB Snapdragon Pro Series Season 6. At Candaba Pride, MUPH Pampanga 2025 Queen, suportado ng local government unit. Mga kabalen, isang nakaw na sasakyan na sangkot umano sa highway robbery o hijacking sa Pampanga ang nasabat ng mga otoridad itong Biyernes, February 14. Narecover ng pinagsamang puwersa ng Regional Highway Patrol Unit 3 at Provincial Highway Patrol Team Pampanga ang Fuso Close van na may plaka na NHB 44 na ninakaw mula sa San Andres Street, Barangay Santo Domingo, Angeles City ayon sa may-ari. Naglalaman umano ito ng iba't ibang branded na laptop, desktop computers at cellphones na inangkat mula sa Singapore. Ayon sa PNP, matapos matanggap ang info ay agad nagtungo ang kanilang mga operatiba sa lokasyon ng sasakyan batay sa EJPS dito. Natagpuan ang van na abandonado sa Igay Provincial Road, Barangay Paradise 3, San Jose del Monte, Bulacan. Kasalukuyang nakasecure sa opisina ng RHPU3 ang sasakyan para sa karagdagang investigasyon. Sa ibang balita, nagtipon ang mga food delivery riders sa San Fernando, Pampanga para sa isang unity ride. Ito ay para ipanawagan ang dagdag na benepisyo at pagkilala umano sa kanilang mga karapatan sa trabaho. Naritong report ni Liana Canilaw. Ngayong buwan ng mga puso, ipinakita ng 250 delivery riders sa siyudad San Fernando, Pampanga ang kanilang pagmamahal sa kanilang trabaho at kasamahan. Nagkatipon ng mga ito sa capital town at nag-ikot sa siyudad nitong umaga ng Biyernes, February 14. Layon daw nilang ipabatid ang kanilang panawagan ukol sa karapatan sa trabaho at dagdag benepisyo. Zero benefits po kami at ang aming nagiging lagay sa daan. Nasususpendi pa kami, even na madisgrasya kami, 2 days. To the extent, ma-off-board pa pagka hindi talaga nabigyan ng reason. Kaya sa ngayon, kailangan na po namin sigurong aksyonan ng mga bagay na ito para naman maiba ang sitwasyon sa panahon ito. Ang mga rider ay nagsisilbi raw co-partners ng kumpanya kung saan sila nagtatrabaho. Even co-partners kami, hindi naman kami aware sa hindi kami aware according sa mga kung ano ba yung mga contract, ano ba yung status, ano ba yung mga bilang co-partners. Alam naman natin ang ibig sabihin ng co-partners, kailangan aware sila sa business. Yun lang po. Hiling nila makuha ang nararapat para sa kanila kahit konti lamang. Maiparamdam namin yung pagmamahal din namin sa aming trabaho. Regarding doon sa mga full-time na fathers, pops, sa pagmamaneho. Binuhos na nila ang panahon nila rito. Halos 5 years na sila from the start hanggang ngayon. Isa rin sa mga nagpapakamot sa ulo sa mga rider ang problema raw sa scheduling ng deliveries. Mayroon daw pagkakataon na walang naiuwi ang isang rider sa kanilang pamilya dahil sa zero schedule. Sa scheduling ang management, hindi po namin alam. Kung hindi, ang scheduling kasi, nangyayari po yon through apps. So ang scheduling, nagbibigay lang ng, imagine, one time, big time, kumbaga.
sino makaka-accommodate nun? Sa dami naman ng mga riders, di ba? Kaya nasa improper, dapat ilagay sa proper. Samantala, patuloy pang kinukuha ng CLTV 36 News ang panig ng food delivery company kung saan nagtatrabaho ang mga rider. Nagpadala na kami ng email subalit wala pa ring tugon hanggang sa kasalukuyan. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nakikidalamhati si Governor Dennis Delta Pineda sa mga kapamilya, kaibigan at nakasama ni Tatang Abong. Ipinapaabot din ni Governor Delta ang kanyang pakikiramay sa UP Silon Sigma Phi, ang kapatiran na kinabibilangan ni Tatang Abong. Pati na rin sa mga aita sa Sapang Bato, nakatuwang ni Tatang Abong at iba pang kasamahan sa Araw ACI para sa pangangalaga ng Angeles City Watershed. Nagpasalamat naman si Governor Delta kay Tatang Abong
para sa serbisyong ibinigay nito para sa Pampanga at sa kalikasan. Samantala, ibuburol si Tatang Bong Abong sa Divine Mercy Chapel sa Angeles City. Sa ibang balita, pumanaw na rin po ang kompositor at guro na si Maynardo Lansangan. Narito ang pahayag ng University of the Assumption. It is with great sadness that we announce the passing of Mr. Maynardo Lansangan, the composer of the UA Hymn and the longtime faculty member at UA Grade School. Sir Lansangan is a music genius, a great composer, an amiable teacher, and a cherished friend for many Assumptionists. We know that he will be missed by all. His music and humor, as we look back to his life, let us thank God for giving us a great man and let us commend his soul to the loving embrace of the risen Lord. Sa ating susunod na balita, inilatag na ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang kanilang pinalawak na benefit packages. Kasabay ito ng pagdiriwang ng ika-30 anibersaryo ng ahensya at National Health Insurance Celebration. Magbabalita si Azel Fernando. Sa kabila ng hindi pagtanggap ng subsidy mula sa 2025 National Budget ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth, pinalawak pa rin ng ahensya ang kanilang benefit packages ngayong taon. Ito ang ibinahagi ni Henry V. Almanon, Acting Vice President ng PhilHealth Region 3 sa unang episode ng Kapihan sa Bagong Pilipinas ngayong Martes, February 18. Inilatag ito kasabay ng pagdiriwang ng ika-30 anibersaryo ng PhilHealth at National Health Insurance Celebration. Kabilang sa mga pinalawak na benepisyo, ang Outpatient Emergency Care Benefit. We are not paying for this before, and so recently, true to our promise to expand and introduce new benefit coverage, we have this outpatient emergency care. But for now, we are going to pay for every type of medical or surgical services provided in the emergency room. So, hindi na po problema ang ating mga kababayan kung sila po ay may emergency. Sakop na rin ng PhilHealth ang physical medicine, rehabilitation at assistive devices. Kabilang ang rehabilitation sessions, laboratory at diagnostic test, gamot at mobility aids. Kasama rin sa bagong benepisyo ang pediatric optometric services para sa mga batang may edad 15 pababa na sumasaklaw sa eye assessment at visual prescriptions. We introduced a very new and pediatric optometric services for children. So, covered na po yung services for children ages 15 years below, no? That includes assessment of the eye and visual prescriptions. Isa rin sa pinakabagong benefit package ang preventive oral health services in primary care. Pasok dito ang dental cleaning, tooth extraction at iba pang dental services. For 1 year po, parang 2 visits po siya. Dahil lagi namang 6 months, every 6 months po yung oral prophylaxis eh. So, first and second visit po for 1 year. 1,000 pesos po for the whole year po. And we can avail of this package po sa ating mga consulta providers po. And then, dapat lang po magparehistro para ma-avail po nila yung oral health benefit package nila. And for standalone naman po na dental clinics, kailangan lang nilang magpa-accredit sa PhilHealth kung prefer po natin doon and makipag-partner po sa isang KPP or consulta provider po. Sinisiguro naman ni Almanon na may pagpapatuloy nila ang pagbibigay ng serbisyo sa mga Pilipino sa ilalim ng pamumuno ng bagong presidente at CEO ng PhilHealth na si Dr. Edwin Mercado na naitalaga noong February 4. We are very enthusiastic and excited and looking forward for more new and expanded benefit under our new President and CEO, Dr. Edwin Mercado.
Para sa iba pang impormasyon tungkol sa mga benefit package na handog ng PhilHealth, maaaring bisitahin ang kanilang Facebook page at official website na www.philhealth.gov.ph. Aisel Fernando, CLTV 36 News. At para naman sa balitang sports, ihahatid ni Kelo Makapinlak. Wagi ang pambato ng bansa na Onyx Philippines sa katatapos na ESL MLBB Snapdragon Pro Series Season 6 APAC Challenge Final sa Malaysia noong February 16, 2025. To know more about our esports win, let's watch this. Dagdag na tropeyo para sa Pilipinas sa larangan ng esports ang naiuwi ng Onyx Philippines sa katatapos na ESL MLBB Snapdragon Pro Series Season 6 APAC Challenge Finals sa Malaysia noong Linggo, February 16. Ito ay matapos nilang dominahin at talunin sa finals ng laro ang mahigpit nilang kalaban sa kompetisyon na Onyx Esports ng Indonesia sa score na 4-0. Sa Game 1, nakuha ng koponan ng unang panalo sa pangunguna ng kanilang jungler na si Cyric King Kong Perez na nakapagtala ng malinis na kill-death assist na 3-0 and 4. Sa Game 2 and Game 3, ipinakita ni na XP laner Jan Kirk Gutierrez at gold laner Dwayne Kelra Pilias ang kanilang husay, dahilan para tuluyan nilang maungusan ang Onyx Esports. Sa huling round, nakapagtala ng triple kill ang gold laner na si Kelra gamit ang kanyang signature marksman hero na si Granger na nagdala sa kanila sa kampyonato. Ito na ang ikalawang kampyonato ng Onyx PH sa international tournament scene matapos pagharian ang M6 World Championship ng MLBB 2024, 2 buwan na ang nakalilipas. At yan ang ating sports news ngayong araw. Back to you, JM. Maraming salamat, Kelo, at mga kabalen, huwag po kayong lilipat ng channel dahil magbabalik po ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hanap mo ba isang competitive multi-purpose vehicle na pwedeng pampamilya and at the same time ay pasok sa budget? Narito ang Suzuki Ertiga, isang MPV na patok sa market hindi lang dahil sa affordable nitong presyo, pero pati na rin sa pagiging spacious nito. Bukod po sa aming modern MPV, SUV, hatchback, meron po kaming modern MPV and which is yung Ertiga ay pasok po doon. Mabenta po sa amin yung Ertiga, 7-seaters naman po yung kasya dito and meron po kaming variant na GA, GL, and GLX. Mas okay po if family and pang business din naman po siya. Also meron din pong mga nagre-rent po sa amin, pinaparent po nila yung Ertiga nila. Actually po yung Ertiga po namin is nasa 1,093,000 pesos. Depende po sa variant and transmission. Meron pong automatic and manual po. Yung nakadisplay po namin sa likod is nagkakahalaga lang po siya ng 1,093,000 pesos. For 5 years po is 22,634 naman po siya. Yung nasa likod po na nakadisplay is Ertiga GL po siya. And lahat naman po ng Ertiga namin is naka-promo po kami ng 1,000 DP lang naman. Kung dito po kayo mag-open, like kung dito kayo mag-a-apply, in-house financing po, kami na po yung bahalang maglalakad ng mga papeles nyo. Pwede po kayong mag-apply through online or bumisit sa aming Suzuki Auto San Fernando at hanapin nyo lang po ako. Sa Suzuki Auto San Fernando, ma'am, alam ko po, dito lang kami nag-o-offer ng mababang down payment compare sa ibang mga branch and sa ibang mga location po. Yung makina niya po is meron po kaming 1.5 liter with 4 cylinders po. And meron po siyang extra battery sa loob which is na tumutulong po sa engine para mas tipid po yung gasolina. Almost lahat naman po ng mga Suzuki is tipid po sa gasolina. Sa ibang balita, arestado ang 4 na individual sa magkakasunod na operasyon ng Bulacan Police dahil sa iligal na droga nitong Lunes, February 17. Base sa police report, 2 suspect mula sa barangay Kamalig, May Kawayan City ang nahulihan ng 12 sachet ng hinihinalang shabu sa bypass operation na ikinasa ng Station Drug Enforcement Unit ng May Kawayan Police. Katuwang ang Special Operations Unit 3 at PNP Drug Enforcement Group. Tinatayang aabot sa 365,840 pesos ang kabuang halaga ng mga nasabat na kontrabando na kasulukuyang nasa mga otoridad para sa iba pang legal na akbang. Samantala, 2 suspect din sa illegal na droga ang nadakip sa isinagawang operasyon ng Bustos Police Station. Na-recover mula sa kanila ang 2 sachet ng dried marijuana leaves na may halagang 408 pesos kasama ang buy-bust money. Ang mga naarestong sospek at mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa Bulacan Provincial Forensic Unit para sa kaukulang pagsusuri at habang inihahanda ng mga kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa kanila. Kaugnay nito, inihayagan ng Provincial Director ng Bulacan Police Provincial Office na si Police Colonel Sator Edyong na magpapatuloy ang kanilang mas pinaigting na kampanya laban sa iligal na droga upang tiyakin ang kaligtasan at kapayapaan ng komunidad. Sa ibang balita, nagtipon ang mga miyembro ng PTA Federation sa DepEd SDO Pampanga ngayong Martes, February 18 sa Brenzy Yao Convention Center. Layon nitong iparating sa mga magulang ang kanilang obligasyon sa kanilang mga anak sa pag-aaral man at iba pang aspeto ng kanilang buhay. Narito po ang report. Kinikilala ng Department of Education o DepEd Schools Division Office o SDO Pampanga ang mahalagang katungkulan ng mga magulang, partikular na sa pag-aaral ng kanilang mga anak.
Kaugnay nito, nagkatipo ng 1,200 miyembro ng Parents Teachers Association o PTA sa 19 na munisipalidad ng lalawigan. Kami po, partner po ng school. Kami pong mga Parents Teachers Association ay tumutulong po para po sa kapakanan po ng estudyante. Para din po maging magaan din po sa mga teachers. Kami po ay tumutulong sa school, lalo na po sa mga proyekto po. Kami po ay naglalaan o nagpa-fundraising para po makatulong sa school. Ang main goal po namin ay para sa bata, makatulong po sa mga estudyante. Ayon sa PTA Federation President na si Julian Villaluz, hindi lamang sila nagiging ina sa kanilang mga anak, kundi maging sa ibang mag-aaral. At bilang din pong magulang at pinakamagulang po sa school, kami din po ay tumutulong din po sa ibang mga estudyante na nakikita po namin na nagkakaroon po ng mental health at ang mga kailangan din po natin gabayan. Ayon kay Corazon David, isang human rights advocate at Juris Doctor, kailangan nakagabay ang mga magulang sa lahat ng aspeto ng buhay ng bata. Halimbawa, aspetong pisikal. Dapat ang mga anak nila papasok sa paaralan, kailangan kumain. Pagkasi hindi kumain, pinagsisimulan niya ng bullying. Halimbawa, gutom yung grade 6, papasok sa eskwela, maghahanap ng grade 1, manghingikil sa bata para lang makakain at hihingi ng pera. Aspetong pisikal yan dapat ang bata papasok sa eskwela, malinis. Kasi pag madumi, hindi naligo, madumi, pinagsisimulan din yan ng bullying. Tatawagin siya, pangit, mabaho, mga ganon. Okay, aspetong physical yan. Gayon din umano sa aspetong sosyal, moral at iba pa. Ano't ano man ang kinahihin ng bata, ang bottom line, ang sinasabi ko, mayroong contributory fault ang magulang. Lahat ito ay fault ng magulang kapag sila ay nagkulang. Kanya sa mga high school ngayon, mayroong program ang DepEd, yung Crime Prevention Program. Para yung mga bata naman, ang kakausapin natin para yung bullying at saka yung crime sa eskwela mabawasan. Samantala sa ilalim ng DepEd Order 40 Section 11, binibigyang mandato ang mga school head o principal na magdaos ng orientation para malaman ng mga magulang ang kanilang obligasyon. Ako po'y nananawagan sa lahat ng mga magulang, nagpapaaral man o hindi, tutukan po natin ang ating mga anak. Gabayan po natin, busugan po natin sila ng pagmamahal at kalinga. Turuan po natin sila na mayroong magandang asal kasi po reflection natin sila. Our children are our reflection, they are who we are. Ito na ang ikalawang pagkakataon na nagkaroon ng pagpupulong ang PTA Federation members sa lalawigan at DepEd upang pag-usapan ang problema ng mag-aaral sa eskwela. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Para naman sa ating Central Luzon News Express, lumagda ng isang Memorandum of Agreement ang NIA-APRES, SSS at Pag-ibig para sa proteksyon ng JO at COS workers. Sa ibang balita naman, inaprubahan na ng Department of Human Resettlements or Settlements and Urban Development ang Comprehensive Land Use Plan ng Angeles City para sa taong 2021 to 2030. At good news naman ay tinalaga bilang tagapagsanay ng taon ang Department of Tourism Region 3. Para sa buong detalye, narito pong report. Pumirma ang National Irrigation Administration Upper Pampanga River Integrated Irrigation Systems o NIA-UPRIS ng isang Memorandum of Agreement o MOA kasama ang Social Security System o SSS at Pag-ibig Fund sa Cabanatuan City nitong February 17. Layon umano nitong suportahan ang kapakanan ng mga job order o JO at Contract of Service o COS workers nito. Pinangunahan ni Department Manager Engineer Gertrudes A. Viado ang pirmahan kasama sina SSS Vice President Vilma P. Agapito at Pag-ibig Fund Vice President Perlasita A. Roldan. Inaasahang mapapabilis ng bagong partnership ang pagpaparehistro ng JO at COS workers sa SSS at Pag-ibig Fund upang matiyak ang kanilang benepisyo at proteksyon.
Nangako rin ang NIA UPRIS na ibabawas sa sahod at ireremita ang kanilang buwanang kontribusyon sa dalawang ahensya. Inaprubahan na ng Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD ang Comprehensive Land Use Plan o CLUP 2021-2030 ng Angeles City sa isang seremonya sa Diliman, Quezon City noong February 13, 2025. Tinanggap ni na Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. at City Planning and Development Officer, Engineer Nilda Quito, ang sertipiko ng pag-aproba mula kay DHSUD Secretary Jose Rizalino Acuzar. Pinuri ni Acuzar ang dedikasyon ng lokal na pamahalaan sa pagpaplano para sa mas maayos na kinabukasan ng komunidad. Ayon kay Lazatin, ang pagkakaroon ng CLUP ay nagpapakita ng pangako ng lungsod sa responsableng urban planning na nakatuon sa kapakanan ng mga Angileño. Ang plano ay naaayon sa Planado Program na naglalayong lumikha ng mas luntiyang, matalino at inklusibong mga pamayanan. Sa ibang balita, pinarangalan ang Department of Tourism o DOT Region 3 ng prestigious award na tagapagsanay ng taon sa 7th Gawad Tagapagsanay parangal sa DOT Training Champions Event. Ginanap ang awarding ceremony sa Silver Lotus Events Place sa Quezon City noong February 13. Bunga umano ang recognition ng kanilang mga outstanding achievements, kabilang ang pagkapanalo sa ilang mga parangal tulad ng Gawad Pagkilala, Sectoral Champion for Accommodation, Cultural Tourism Advocate, Overall Most Number of Conducted Trainings, Reporter of the Year at Tagapagsanay ng Taon. Kinilala rin bilang mutya at lakan ng mga tagapagsanay ang mga training officers ng Central Luzon na nakasuot ng makulay na pidayit mula sa Kapampangan designer na si Philip D. Torres. Ito ay dahil sa kanilang natatanging representasyon ng regional attire. Nominado din ang DOT Region 3 na pinamumunuan ni Dr. Richard Dinos sa CBTO Advocate Award, Certifier of the Year, Feedback Award, Barrier-Free Tourism Advocate at Most Number of Trained Participants. Ang Gawad Tagapagsanay ay isang taunang parangal na inorganisa ng Human Capital Division ng DOT. Layon nitong magbigay pugay sa dedikasyon ng mga training champions mula sa buong bansa. Ipinahayag ng DOT3 ang kanilang pasasalamat sa kanilang industry partners para sa patuloy na suporta at pagkilala sa kanilang sama-samang pagsusumikap na paunlarin ang Filipino tourism. Krel Balingit, CLTV 36 News, Intern. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon kay JD Adahar, ang meteorologist mula sa Clark Station. Narito po ang latest weather update para sa araw nito, Martes, 17 ng Pebrero, taong 2025. Wala po tayong binabantayang anumang sama ng panahon, LPA man o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Patuloy pong umiiral sa extreme northern zone ang hanging amihan o northeast monsoon. Sa Batanes, Cagayan at Apayao, maulap na papawiri na may mga pag-ulan na maaaring maranasan. Samantala, shear line naman po ang nakakapekto sa Isabela at Aurora. Maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan at isolated thunderstorms ang epekto nito. Maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan at mga thunderstorms po ang posibleng maranasan sa Zamboanga Peninsula, Sultan Kudarat, Sarangani, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Dalawa naman po yan ng ITCZ. Easterlies naman po ang iiral sa Metro Manila at sa mga nalalabing bahagi ng ating bansa. Kasama na po dyan ang Pampanga. Generally fair weather po ang mararanasan habang mainit at maalinsangan sa tanghali hanggang hapon na may mataas na posibilidad ng mga pag-ulan at o thunderstorms sa bandang hapon o gabi. At para naman sa ating entertainment news, iahati nito ni Danica Gino. Umani ng mga parangal ang mga kapuso at kapamilya stars sa nakaraang 2025 Platinum Stallion Media Awards. Alamin natin kung sino-sino ang mga namayagpag sa report na ito. Pinarangalan ng Trinity University of Asia ang ilan sa mga kilalang artista at personalidad, TV shows at pelikula sa ikasampung 2025 Platinum Stallion Media Awards noong February 17. Wagi si Vice Ganda bilang Best Film Artist at si Jun Lana naman bilang Director of the Year Award para sa pelikulang And the Breadwinner Is. Humakot din ng gantimpala ang Nation's girl group na BINI bilang Filipino Girl Group of the Year at ang BGYO bilang Filipino Boy Group of the Year. Ang Cherry on Top music video ng BINI naman ang tinanghal na Music Video of the Year. Nanalo naman ang Pulang Araw bilang Best Primetime Drama Series at Socially Relevant TV Series. Inuwi din ni David Licauco ang Best Primetime Drama Series Actor, Sanya Lopez bilang Best Primetime Drama Series Actress, Rochelle Pangilinan at Epi Quezon bilang Best Primetime Supporting Actress and Actor. Hinirang na breakthrough boy group naman ang P-pop boy group na Cloud7. Isang service ng universidad na isinagawa sa mga estudyante, guro at miyembro ng komunidad ng TUA ang nagtakda ng mga nanalo sa bawat kategorya. Danica Gino, CLTV 36 News. Miss Universe Philippines Pampanga representative na si Ranshua Mayangitan, suportado ng Candaba LGU. Ang detalye sa report na ito. Bumisita ang Candaba Pride na si Ranshua Mayangitan sa opisina ni Mayor Rene Maglangke nitong Lunes, February 17. Nagpahayag ng pagsuporta ang Candaba LGU para sa kandidata na siyang representante ng Pampanga sa Miss Universe Philippines ngayong taon. Ayon sa Facebook post ni Maglangke, handang-handa na si Ranshua bitbit ang angking ganda, talino, dangal at pusong naglilingkod. Ipinagmamalaki rin daw siya ng mga Candabeños. Makakalaban ni Mayangitan ang 68 iba pang kandidata sa Miss Universe Philippines para sa tsansang maging kinatawan ng bansa sa 74th Miss Universe na gaganapin sa Phuket, Thailand sa Nobyembre. At yan ang ating entertainment news ngayong araw. Ako si Danica Gino. Back to you, JM. Maraming salamat, Danica, at yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa Twitter o X at CLTV 36, Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at syempre ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.